Okay mga guys, nandito tayo ngayon sa may EDSA, Epifanio de los Santos Avenue. Ayan, makikita nyo na naman mga guys ang construction yan. Kung wala pa kayong idea, baka lumalaro sa isip nyo kung ano itong construction dito na nagdudulot ng traffic. Konting traffic lang naman mga ka-channel. Ayan. So sa mga wala pang idea, ang BF na yan ay stands for Bayani Fernando. Ayan, Bayani Fernando Construction. Ayan, BF. So itong construction na ito mga guys ay magko-connect ng MRT LRT station. Ayan, Metro Rail Transit at Light Rail Transit. Ayan, siya yung magdudugtong dyan, no? Dugtong. So kapag bumaba na kayo, hindi na kayo mahirapan mga guys, kasi pag bumaba kayo ng MRT, ayan, magko-connect kayo dun sa may LRT, bababa na kayo, connect na lang. Hindi na kayo bababa dito sa may lower ground para maglakad at mapapahamak pa kayo dahil maputik, maulan, no? Ayan, doon may shelter na doon dahil maharangan na kayo doon, no? MRT LRT Connect. Maraming salamat. Ayan. So ito mga guys, oh, tuloy-tuloy pa rin ang construction dito mga guys, kabilaan to, north and southbound. Ayan, BF, MRT, LRT yan guys, So syempre maraming motorista ang pagka nahinto dito sa may EDSA ay nagtataka, no? Ayan, ano kaya yung BF na yan? BF na yan. So ang BF na yan ay pangalan ng construction niya mga guys, which is Bayani Fernando. So yan ay may kukuning mga guys, ang mula sa Baclaran papunta dito sa may monumento, ikukunik niya hanggang Roosevelt, at ang EDSA naman na nagmumula sa MRT naman na nagmumula sa may Taft Avenue hanggang dito sa may North Avenue hanggang SM City North EDSA. Yan, Trinoma. Yan ang magdudugtong ng MRT LRT. Yan ang construction ngayon mga guys, para maging ang ating pagbibiyahe ay mapadali at lulusot-lusot na lang tayo tulad diyan sa may MRT diyan sa may Cubao, no? Sa may mula Recto hanggang Santolan hanggang Masinag Antipolo ay nag-connect din diyan sa may MRT mula EDSA, mula Taft Avenue hanggang sa may EDSA Cubao. So madali na lang, farmers magko-connect kayo. So dito naman sa may North Avenue naman ay magko-connect naman kayo dito sa may Trinoma, SM City North EDSA at sa LRT. Ayan. So maraming salamat mga ka-channel sa inyong pagsubaybay at pag-atabi sa aking mga channel. Hanggang sa muli, mag-ingat lagi. Ayan, ang Modified Enhanced Community Quarantine ay in-extend hanggang September 7. So kung akala nyo ay natatapos na ngayong August 31, so nagkakamali kayo mga guys, dahil ang Modified Enhanced Community Quarantine mga guys ay magtatapos sa September 7. Extended na naman! Yuhuu! Ito ang City North, SM City North EDSA. Ang SM City North EDSA mga guys ay isa sa pinakamalaking mall sa buong mundo. Ayan, SM City North EDSA. Malawak yan guys, dito lang natin nakikita yan, ay maiksi lang yan. Maraming salamat mga guys.